What's up sa inyo, Archipeeps, Archifriends, Architribes, kumusta kayong lahat? At matagal-tagal tayong hindi nagkita-kita, okay? So, almost 1 month ata tayo na hindi nag-vlog, di ba? So, ngayon, kung naalala nyo, yung last na vlog ko is ito rin yung sinight visit namin ni Engineer Wanjo. Ngayon, silipin din natin. Option number 3, susundan lang natin yung contour, magi-split level tayo. Okay? So, ang gagawin natin, gawa tayo dito ng structure na umaayon lang sa contour ng lupa. Yan, okay? So, imbis na 2-story, kasi 2 stories yung balak niyang ipagawa. So, ito yung magiging approach natin. And mas inclined ako dito sa approach na to. Okay, split level. Wala kang tatambakan, wala kang masyadong ikakat dyan, wala kang masyadong i-feel. Susundan lang natin yung contour. Hi guys, dito tayo ngayon sa balik tayo ulit dito sa isang project natin at nagbubuhos na sila, so silipin lang natin yung reinforcing bars ng mga ng slab. Okay, so kailangan masilip natin bago magbuhos. Okay, so let's go, tingnan natin.
salamat pala sa pagsama sa amin. Yun lang naman ang ano namin, chinek natin sa site. Bali, tinangnan lang natin yung mga unang-unang protective covering sa slab bago busan. Tapos yung mga temperature bars, top bars, tapos yung mga extra bars na naka-indicate sa plano. Make sure lang natin na ano siya, nasunod siya. So, tingin ko naman medyo okay naman siya at may mga bagay lang tayong binigay na instruction kay foreman para gawin niya. So, yun. Abangan niyo sa mga susunod naming updates yung gagawa namin na para at least masundan niyo yung project na to. Okay? Sa mga hindi pa naka-subscribe diyan, beke naman, alam niyo na. So, please don't forget to subscribe at kung may mga comments ka or violent reaction, huwag lang masyadong violent, okay? So, ano lang, comment ka lang sa baba, okay? See you around, God bless!